real life. So, ngayon, kakain tayo ng breakfast. Kain tayo guys, siopa with Milo. Ay! Hindi ko pala natanggalan ng ano to. Sayang man. Kain. Aw. Dami. Sarap pala yung sauce niya. Ba, puro na lang sauce. Diba? Puro na lang sauce. Wala nang sauce. May itlog pa guys. Itlog. So, heavy meal. Mukbang ba? Yung laman ng ano, sopa. Hanggang isang sopa lang ako guys. Nagbalat tayo ng itlog.
Init ba? Lapit na naging piso ang itlog. Naging sisiyo ba? Ay ko. Isang itlog, 5 minutes mo, 5 minutes din babalatan eh. Init kasi. Thank you, Lord. So, ubos na ang siopaw, guys. So, ito, hindi na natin ito makaya. So, mag-itlog na lang ito. Itlog. Pero kukutsarain natin yung itlog. Pwede mo kutsarain. Sa kabila. Init eh. Sabi ng doktor, kakain ka at least 1 egg a day. The doctor said, buti guys, umaraw na ngayong panahon. Dalawang linggo na hanggang umulan. Egg. Oh guys. Kuha ko ng asin. Hindi lang asin. Actually guys, busog na ako. Busog na. Halo mo
Yan na. Thank you guys. Bye-bye.